Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ayi. Sumulat po ako para maglabas ng sama ng loob sa mga magulang ko. Wala po kasi akong mapagsabihan kahit na yung pinakamalapit kong kaibigan. Ganito po kasi. Alam ko naman po na mahirap lang kami at hindi ko po ikinahihiya yon. Sanay na po ako sa palit-palit lang na ulam. Pritong itlog, ginisang sardinas na may alugbati, noodles na maraming sabaw. Ang di ko po makasanayan ay yung biglang parang piyesta sa amin kapag may bisita ang mga magulang ko. Bigla na lang pong may masarasang menudo na umaalingasaw yung mabangong bell pepper sa mesa. May bagong hiwang hinog na mangga at malamig na juice sa pitsil. Yun nga lang po, hindi pa ako nakakalapit, sasabihin agad ni nanay na wag ko daw munang gagalawin yung nakahain. Pag alis na daw ng bisita, saka kami kakaing magkakapatid. Dumating sa punto na hindi ko na tinatanong kung pwede bang kumurot ng kapirasong manok. Pabulong ko na lang na binibilang yung barbecue sticks, sabay dasal na sana hindi maubos ng bisita. Inaamoy ko na lang yung hiniwang mangga. Hindi ko man matikman, naamoy ko naman. Amoy matamis. Siguradong balat na lang ang matitira pag alis ng mga bisita. Uupo ang bisita sa hapagkainan. Umaatikabong kwentuhan habang kaming magkakapatid nasa kwarto naghihintay. Tahimik, gutom. Kung papalarin, swerte na lang kung may matitirang sandwich na may kagat, ilang hibla ng spaghetti o tirang taba sa dulo ng barbecue stick. Minsan nagkalakas loob ako at tinanong ko si nanay kung bakit ganoon ang sistema sa bahay namin. Sagot niya, ayaw daw niya kasing mapahiya sa bisita. Ayaw daw niyang isipin ng ibang tao na naghihirap kami. Hindi ako nakasagot. Hindi ko alam kung bakit hindi nila maisip na habang pinoprotektahan nila ang imahe nila sa harap ng iba, kaming anak ang nagdudusa. Hindi ko maiwasang asamin na sana kahit minsan maging bisita din ako sa sarili naming bahay. Pinaghahandaan ng espesyal na pagkain, pinagtitimpla ng malamig na juice, pinaghihiwa ng hinog at matamis na mangga. Sana maiparamdam naman sa akin at sa mga kapatid ko na parte din kami ng paminsan-minsang kasaganahan. Sana kahit minsan lang. Yun lamang po at salamat sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Ayi. Sasabihin pa sana namin, ay! Kaya lang malungkot ka eh. So, Ay. Ganon. Ay. Ay. Yan na lang. Ay.
una, dun lang sa part ng bisita, gets ko naman yun. I mean, gets lang din naman natin talaga na kapag ka may bisita, saka lang may tissue sa CR, saka may hand wash na nakalabas, saka lang merong babasagin na plato. Kasi kami pag halimbawa, kami-kami lang, hindi namin minsan kung basta hindi na kami masyadong umaarte kasi kami-kami lang naman talaga yon. So, alam mo, naging kultura na rin din kasi natin to eh. Tingin ko, agree dito halos lahat ng nakikinig na experience nila, yung na-experience mo, yung may bisita, yung magulang mo, nagtatago kayo sa kwarto doon na iniisip mo sana may matira sa soft drinks. Correct, totoo. Sana diba? may matirang Coke. Yung diba? mag-aagawan kayo pag umalis na yung bisita. Oo, correct. Sana yung na-visualize ko talaga yung pagkukwento ni Ayi yung pagbibilang ng barbecue stick. Hoping na sana hindi sila tigdadalawa ang kakainin. Sana tigi-tigisa lang para may matira. Diba? Yung ganun. Lahat I think lahat tayo naka-experience ng ganun. Kaya nga, yun yung unang bungad ko na nagigets ko yung part ng pag may bisita, mas all out. Diba? Kasi minsan lang naman sila dumating. Totoo. Ganon. So, I think ang lahat ng bagay ay nagiging masama kapag ka sumusobra. So, for example, kung halos everyday may party sa inyo, tapos ganyan, ito yung sitwasyon. Pero sa akin, kung halimbawa, sa isang taon, hindi naman laging may bisita, dalawang beses may bisita, tas the rest of the year, sardinas na may alugbati. Sa tingin ko normal siya. Ewan ko lang baka hindi lang din kasi kami mayaman, kaya parang kung kailan lang din naman may very special na bisita, saka lang din may sahog yung bihon, di ba? Ganon. Wala lang yun. Pero kung kinasasama ng loob mo at siguro kaya sumasama yung loob mo kasi masyadong lagi na lang. Parang pinagdadamutan ka. Yun yung feeling mo. Yun yung feeling. And then that becomes wrong. Yun yung sinasabi ko na lahat ng sobra ay hindi na maganda. So kung sobra din naman na halos na never ka na nakatikim ng menudo, never ka nakatikim ng barbecue, lahat nakakatikim ka lang pag may tira, hindi naman din maganda. Siguro baka sobrang konti lang din ang hinanda ng magulang nyo kasi hindi pinapagalaw sa inyo eh. Saka na pagtapos na yung bisita. Kasi kung madami yan, siyempre, bakit naman hindi? Diba? Hindi ko maisip kung bakit. Kaya nga sinabi ko yung word na mayaman eh. Kasi feeling ko kung mayaman naman talaga at maraming extra, walang rason naman para ipagdamot yung pagkain. Diba? Tapos hindi din naman masama na palit-palit yung itlog at saka yung sardinas sa may alugbati at saka yung noodles sa maraming sabaw. Kasi kami ganun din kami. Ang hindi lang dito malinaw, baka yung magulang mo, yung pumi-PR ka rin din sa mga bisita mo kasi may hihingin ka nga pabor. Mga ganon. May mga posibilidad na ganun eh. Pwede. Na alam ba, etong kumari ko to, binisita ako pero balang araw hihingi ako ng pabor para yung anak ko may pasok sa trabaho. May mga ganon. May mga ganong pamamaraan yung mga magulang. Na hindi mo agad siya nakikita. Ang hindi mo alam, kaya siya pumi-PR kasi para sa'yo din naman yung pag-PR. Diba? Yan. Kaya siya nagpapalakas, kaya siya nagpamenudo, nagpa-leche flan, nag-juice na may yelo. Diba? Kasi alam niyang matutulungan din ang mga anak in the future. May mga ganong eklabo, hindi natin alam. Saka diba? normal talaga sa ating mga Pilipino. Halimbawa, pag sala, doon lang yan sa kwarto. Pag mga piyesta, pag tinanong mo, ay mataga dyan lang. O sige, ito lang yung ilalagay mo na pagkain. Totoo. Ganon. Di ba malalaman mo, Jeg, sa probinsya, kung espesyal ka, kung nilabas yung leche flan? Yun. Kasi pag hindi nilabas, ang nilabas lang sa'yo, gelatin na walang pineapple chunks. Yan, ibig sabihin, sucks ka lang. I mean, yung ambag mo dun sa may-ari ng bahay or yung position mo. Kaya sa atin pala nag-uumpisa na yung corruption eh. O di kaya kung ano ka lang naman, na bisita ka lang na yung mga... Kapit-bahay lang na laging nandyan. Juice lang sa'yo, pero pag soft drinks. Soft drinks, na may yelo. Na debote. And then na ilalabas yung 1.5, yung malaki. 'Di ba? Pag yung iba, yung doon ka sa tinimplang juice na maaaring pwedeng matabang na sa sobrang daming tubig. Yung ganon. Totoo. Gets mo yun? Kaya nga kilala tayo mga Pilipino na sobrang hospitable. Yan,
So, pasensya na kung ang sama ng loob mo, pero parang di ka namin kinampihan. Hindi, binigyan ka lang Hindi, siguro para maintindihan mo yung POV. ng magulang. Oo, ayan. At ilang taon na ba siya? Nagsabi ba siya ng kung Wala, ilang hindi taon siya na siya? nagbanggit. Feeling ko bata pa siya eh. Tingin ko nga Kasi hindi niya pa alam mo, magigets mo to talagang lahat, lalo. Okay, kapag ka magulang ka na, tapos nagbabudget ka na. Tama. Diba? Na ganun talaga. Na naglalabas lang ng mga espesyal na mga plato kapag ka may bisita. Kasi bakit? Kunyari ang household, puro bata. Hindi ka maglalabas ng mga babasagin. Oo, Kasi malaki ang posibilidad na mabasag nila lahat yan. So ilalabas lang yan kapag ka may bisita na minsan lang silang dumating na dahil adult sila, hindi nila mababasag. Oo. Pero hindi naman ibig sabihin na hindi ka nila mahal. Nasa aparador yan yung mga bubog na pinggan. Tapos yung plastic lang yung gagamitin. Tama. Ganon. Ako para sa akin, okay lang yan. Okay lang yan. I mean, hindi kayo ginugutom. Sa akin siguro ay isa sa mga pwede mong di ba tinanong mo na, tanungin mo rin din kung ano yung rason. Mas maganda din ine-express mo yung nararamdaman mo. Correct. Siguro yung nararamdaman mo lang na parang bakit sa bisita ay hindi siya nahihiya or all out siya. Pero kasi alam mo, ganun din tayo eh. For example, ito yung isang punto na pwede nating tingnan. Bakit kapag halimbawa, kunyari may sasakyan ka, tapos nakisabay sa'yo yung kaopisina mo, bago sumakay yung kaopisina mo, sa sasakyan mo, naghintay ka ng mga 30 minutes kasi may tinatapos pa daw sa trabaho. Nung sumakay yung kaopisina mo, hindi mo siya pinagalitan. Kasi kaopisina mo yun nakakahiya naman pagalitan. Makikisabay na nga siya na nga humingi ng pabor, na late pa siya, pero hindi mo pinagalitan. Pero yung anak mo, na late lang ng 1 minuto, doon sa pagtatagpuan ninyo, kung sigawan mo, wagas. Galit na galit ka. Umuusok ka na. Correct. Yun siguro yung mga minsan nakakasama ng loob na parang bakit pag ibang tao mabait or hindi nagagalit, mahaba ang pasensya, pero pagdating sa anak, pagdating sa asawa, pagdating sa kapatid, ang iksi ng pasensya. Bakit ganun? Kaya siguro ganyan. Again, hindi rin natin mawawala palagi yung lagi nating sinasabi na we always want to look good. Yes, diba? the pride to always look good. Ayan. Or siguro kaya ganun na maiksi ang pasensya natin sa family members versus yung mga bisita or yung mga ibang tao kasi yung family members, wala ka namang kailangan patunayan sa kanila. Yun naman talaga eh. Tsaka para kung minsan inisip na wala naman tayong mabibenefit dyan. kung magbait-baitan ako. So sigaw-sigawan ko na lang. So ako para sa akin naniniwala ko na lahat ng sobra hindi talaga maganda. So kung sobra-sobra tingin mo yung ganong klaseng feeling na mas pinaprioritize yung iba kaysa sa inyo, then i-express mo over and over again. Express mo ay. Express mo talaga siya. Like talagang ito yung nararamdaman ko na isipin mo para sabihin mo sa amin na wala kang mapagsabihan, miss ka pinakamalapit na kaibigan. Ibig sabihin, gano'n na lang katindi yung sama ng loob mo. At doon ako gustong mag-focus. Pero yun, siguro bilang mga parents sa bilang mga magulang and bilang kwarentahin na, alam talaga namin yung eksena ng mga bisita tsaka pagbabudget na hindi sa lahat ng araw may menudo. Totoo talaga yan. Hindi sa lahat ng oras. Merong pambili ng mga baboy tsaka mga sahog. Ganun talaga. Tsaka talaga mas maganda talaga na sabihin mo sa family mo kasi we want na yung family, yan yung pinaka-safe place. Correct. Maging totoo. open, maging transparent. Pangit na kasi pag sa iba pa pinagsasabi. Tingnan mo, syempre kami naman nagbibigay lang ng advice base lang sa kwento mo. Kayong lahat yung mas alam at intindi ng buong kwento. So express how you feel. Kung feeling mo dun sa one time na tinanong mo, hindi ka satisfied sa sagot, then express pa more. Tama. Ganon. Good luck, Ayi. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang inamon, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!